pa makaon. Sakit kayo. Ano po kaya? Sakit. Ah, Bro. Hindi na tandugo. Di parang dili ang bukat mo na. Sa garawan mo ginawa na. Ginawa ka. balik na ka dad. Ay, putang balik bayan. Ano ba? Mo gini sakit ya ba? Pagkaon ka ng Rebisco ha. Ano ginawa? Ikaw Rebisco ba? Bisko. Kuan. Reflex. Ikaw naman dito sa kuya. Wala na ay. So, Ay, kuhaan lang. Rebisco lang. Oo. Cracker man na. Ano lang sa baba mo sa tintiyan. Nga ininit na. Kung ano na ni Ron. Kaya tumili tandugo na po niya. Kaya pero musamot ang ganang kaon para manampok. Sige. Ay. Balik ka lang sa kanila. Sarap lawas ay. Kaon doon sa daran mabikil ang kaon. Ano ni? Sa kaon. Dahil po na ka na nagabasa. Hindi pa man. Kung unahon na yung trabaho. Ano? Madaram man eh. Madaram ni kape. Madaram ni biskuit. Pan. Lili, ginapila lagi yung lahutay na ba? Pero yun. Igo lang yun sa nibangin. Saan mo tayo nagapasaan ka? Ang katawa na ito. Saan mo tayo nagutom, no? Eh, grabe, manang... Pero bangin. Pag bubukat yung gidala sa mulawas, pero kung gasolina ba? Kusot mo yung kaon lang, wala nga gasolina. Meron po kalaksan na ni? Ganun eh. Ngayon ka ito natin. Wala. Ano man? Sakit ako lawas. Ganun eh. Pinreliver mo na siya. Singalimot. Alaksan eh para BOG6 sa bahay mo. Ano ba? Para si Tamol man na siya. Para not feeling well ba? Not feeling well mo ta. Ano ito na bahila to? Kasi kanina, parang ulo. Hindi sa bahay siya. Sa tugalit, ano dito? Iunan lang ba? Ano po? Kuratan na ba ko? Ano ito? Nervous na. Nervous. Dili mo ni nervous ko. Kasi hindi ko alam ito mo. Wala ni nervous. Nakuratan na lang ba? Buka na ni si Pabuto diya. Uy! Ano yung pagkain na? Sama na sila. Baan ninyo? Ewa, matubot. Lain naman yung mong konggot. Kondisyon ba? Dapat Pabuto mamalingaw. Katawa pa kami. Kuratan siya kada. Kuratan lang. Natural man na makuratan ka kinigutom. Pero makuratan ka murag na hinong nasurok na minong mo. Dugo. Meron ganing uyo ganing. Iwan ako. Iwan mo. Wala ka, mas manay. Ito ko yun namin ni Daigda. Kasi, Kalain ito yung nilig na yun. Kulupon yung nilig. di ba naman? Sa tanaw niya. Anak to sila lingkod. Pero Likod ra? Likod kamot mo ra. sundot. Gusto ka lingkod. Kaya nagtulak mo kunin mo na lingkod. Umod mo na. Gani. Hindi kayo sa mapwersahan kay unang gamay na tulak. Dili relax rin kayo. Mamasok mo yapo. Ano na, nauyon man siya. Kung taon siya niya. Ito ba rin yung banay ko? Ano naman yan. Dagan mo pang mukhang dyan. Ito lang mo. Hindi na ko lang. Ito ako na. Ito, ginagito. Ito mo. Hindi mo na uyon. Ano pa lang? Ayan. Ano lang daw. Ay, di na ako kay Eric eh. Okay, pwede. Gusto niya makuha ka ka. Buwan ka ba? Makuha niya ka ka. Hindi. Isod kayo. Laban. Gusto ko sa mga magakuha mo sa kagad. Wala mo ka. Wala mo kagad. Ayan, nakuha dyan ka. Testing ang mag-gusto sa kuha. Ano na, hiluto ko DJ. Ako naman lang different. Ano na.
Tumo man na nung ano. Maganda tayo. Taga balon dito ka tayo direct. Oh, tulo naman ako. Nasa lupit. Ano, oh, balik. Oh, dirabya. Ako na mo. Timan, isya nga, timan, ilang good. Si Pearl mo ning balon. Hindi rin sa kabalo. Pero, suhi na. Dito sa na. Sulit ba? Ano po, main na maghilo. Main na, ini sulit. Isang gilitarong maghilo, may wapo dito. Oo pa. Ano yung sulit? Kaya kasagaran sa sulit, kapulan. Kapulan, mahilot. Pero sulit nga, kursunada, aparte yung mayuhan na mahilot mo. Pero ikaw. Hindi po ko sulit. Ha? Yo. Di solo ni ano ni bapak. Sulok? Ay sulok. Ouch. Ano kaya ko maghilot ng mukha ko na. Hindi ano man yung kuha tagad ba? Naahat lang to, boss. Lahat yun. Kuhan pa ba ka nang alanganin pagta? Anong ginakutan nun? Alangin pa gito. Gito lang ko. Bugnaw day kayo. Bro, aircon. Uy, Asa mo yung aircon? air function hall niya sa lim. Bugnaw? Ikaw tayo, gutahan mo sa bugnaw. Hindi ko lagi. Ang uli. Dapat na oras ba review? Hindi gilaos pa rin mo. Punta na. Kaya pa yung motor. Sa hospital siguro. Ilaya ba din kami? Hawa na lang. Pag makabalo, magpunta nga, ilaya na. Malipong min dito. Sakit man ang Bugnaw na dyan kayo, boss. Kaya pag anak dyan ko sa muli ko, bugnaw ko. Tulog ito mo dugo. Lino, durang lawas. Ito pa yung sa mga eh. Ano daw ang epekto ginawa ni Gwane? Uwi, heartburn sa English. Ano ba? Limot kita. Binod, pag umabinod, pag atake siya, stroke ko na siya. Ano yun? Depende na lang asa may ko. Ay, Yung mga nanay mag-ana, kahit kayo usap nilakpan. Baksa mo na dayon? Sa bako ba? Kung dugay-dugayon, i-admit pa, i-admit na lang. Wala na, kahit na. Admit na, siguro na dyan. Eh, pila pa kadlaw dito? Mundo pa kasi Kaya ito manon, pamangga. Wala ko na ikuan. Wala pa man, usap mo na eh. Para ma-admit ko din. Ikan mo hospital. Ma-admit mo ako. Ano na? Okay. Puno ilang ward ba? Wala po admit kay dextrose ra. Wala man sa hilot, kaya masakitan man ta. Kawal kay pero yan, magkay bugnaw man. Oo, naikapan. Samot niya po nagugnaw. Napay TV, no? Yung wifi, yan. Lingaw, kay. Ang problema ng pagbayad. Pero kami nag-iisip sa dyan. Ano rin sa'yo? Hindi ko kumulian na rin. Ang po, butang na rin. Ang po, tao eh, ganun man. Maproblema mo ito sa kita, ako itong problema. Kaya na, dagang kwarta, no? Uy, buti ay. Buti ang. Shout out. Shout out. That. Bilo ko din. Pagkaya na ito mapusto. Bilo ko din. Lagan man ang mga dugugod, dapat na ba? Managan mo, ano, sundol na to. Ay, pag nasuk, ay pag isang ungot na yung dugo. Ay, pag inom. Ay, pag inom. Ay, hobo. Ginag. Ha? Ginagmay o ginaghamora na. Naghanan na lang. Eh, pindi na niya ay. Usap pa siguro tayo. Ha? Nara ko na si Muha. Nara ko. Yan. Wala mo gawin sa kito. Gani ko. Sakit na Ha? niya ko.
doktor niya. Bukan na viewers mo rin. Iya bayar may taga-digas sa butan na ano. Pati po ito gagawas. Lagay ko yung taga Las Vegas. Gusto kayo comment. Ano, pinapanood ko na lahat siya. Salamat na. Ay, kuhan, Pinoy. Taga Las Vegas. Bali mo kayo, nata viewers sa Las Vegas mo. Pinapanood din siya. Salamat po ganun sa nawa na akong mahilot. Kaya sa nga makatulong mo sa mga mahirap. Kaya ka lang. Iwas sa malaki-laking gasto. Hospital. Ayaw ng irek. Ito kay irek. Kung may ay gusto kuminsan, kung ba ito yun. Vision ng naman. Ikaw ba, ino na po ka guys? Parang ito. Kaya po yun, may tubig kaya po. Bugnaw nga rin tama-tama. Bugnaw kayo. Kailan eh. Exercise pa ko no. Bugnaw rin namin. Ito, pili kayo bugnaw. Bugnaw kayo. Dahil ang kamot ka ni. Kami tahan dito, bugnawan din naman. Okay na kondisyon. Okay, kan yun. Okay, katog na pre. Sukol dyan. Kurang gilap. May pagkura, di pagkin kayo. Okay na kung bisa na kasayin ito da. Sukol. Una-una ka nito. Pero mapil naman kung mo nga okay na. Hindi nga lang ako hindi na po. Saan yung dahil mo? Kung yung dagwaya. Kaya kung mana ninyo. Naging masawa. Surat ka? Sinabundong ba? Lumabuan eh. Hindi na makita ang kuhan. Hindi na makita ang lama. Aksas kabot bro. Bakit naman ba? Magpastar yung tubuhi. Kaya pinabuhi, magpastar lang. Ha? Ang ikaw pa ni boss? Ikaw pa ni? Wala kasi kanan dyan sa kwan lang boss. Pag-usod lang. Tulog na siya. Iyong gina. Sulod man ako pulim na ginatuog man. Pero nagmata ka na gina. Ayaw, katulog ko na yun lagi tuog. Ini lagi ke ya piawar ko wala yun. Ini mana piaw. Kana gan loto kung video ko. Rich Junior. Eric Hilot Junior na kung tawag niya. Magpa-video ko po. Guys. Magpahilot ko po guys. Wala dyan. Sabi dyan. Nag-abot dyan. Ini Ha? Ngayon lang. Ilang mo kayo pinonton? Yung yan, ang binday tres. Ano na kayo ba? Andres. Wala na lipay na kasi kinabuhi na. Ako, yung ihatag pa sa Binong. Nangandoy ko na. Mahilot dito. Ang tubig sinta. Antod sa gatas. Mahilot. Ihatag lang god. Tapos nabiyak ka ng hilutay yung ano. Kuha naman na kaya. Ang ambisyon naman na kuha na. Pero kabalo ko, once mangayo mong ko. Siya, permanent ko sobra. Sobra ang junan nga. Kamay na kayo. Kamay ko na ko hilot. Pwede rin duha. Basta lang mabuhi lang ko. Bukan kayo. Lapas yun. Hanap. Ano bro na. Yan sa mo pag yun nga na social media. Kung nga na social media, mabot pag yung time ng mga lagyo. Tawagan mo yung taga-digos. Magkano ba yung home service na dito? No, ano, ano, kita mo sa yun. Kabalo. 1 week. Magkano ba? Manuwi. Halimbawa, pwede pa 100,000 yun, 1 week. Oh. Dito sa Maynila, no? Deal boss, deal. Ipadala mo muna sa Palawan para sigurado, no? No? Sakit. Serahan na ko tapos.
lang, okay na kayo ko dali. Satisfy naman ko dali. Sa nanay customer, fine. Adlaw mo ka busy. Unang gina, tawagin na ba pasiglan nila? Kawar ko sa angkot. Wala po rogyog ni dali ron, hamos. Kanang Lunes, kana sigurado yung wala yung ko Lunes, wala ko Lunes. Yung service, yung nadagang, ito na. Karong Lunes, nakabook na ko, duha na ang service. Oh. Karong Lunes, isa pa. O sa pataron. Oh, layo pa kayo na. Pagkatuyo. Nakabook na, duha na. Nag-leave pero nang matawa na. Tulo na ganyan ta. Wala na sana ako. Wala, Lunes na tulo. Buga pong kakaligo, boss. Lagi po. 16 na pa doon. Na, basta maayo lang. Asa na ligo. Yan. Ako ka na kusog. Hindi mo kayo detail, boss. Kung hindi kayo ba, ito kayo kondisyon. Ito kondisyon ka ba? Ito kondisyon. Dali na lang sa kapos na po. Wala na mag-glitch. Wala na, makaway na ni. Wala na. Wala na. Ilagom. Wala na. Hindi na kami kaya. Siguro lang inom, kaya niya patulungan. Wala ito. Manin na. Ako ba? Ano lang pinakasimple nga explanation. Kaya niya patulungan. Ang depende na lang sa kondisyon mo. Ngayon ka nga, sa kung malagi nga. Unang mamili. 65 na malagi, power pa man. Over kaya kay ano kay. Minod ako lawas na over ko. Ano kulba mo naman, ang tao pag maibo na, stroke na siya. Ano, wala. Magkakapugong ka, luya mo pugong. Di ka kapugong. Gawa na magkakondisyon, mo bitaw ni pasok sa gawa kay kondisyon. Tilde na mag, so ba na yung kondisyon? Dili na sa sunod. Pero pag luya ni mo, bato mo, luya na dyan na, wala dyan. Pasok siya, pag mata ni mo, ano ni? So, pakita ka na ba? Hindi nakapa-birthday, hindi nakapa-mista. Yan, first month, si kami pala, 1 year. Maulaw kayo magawas. Maulaw kayo na istorya sa mga na-stroke, maulaw kayo kami. Pakitaan ba? Pakitaan ko sa kamigo, sa mga pare, ano. Wala lang rason na dugay, ahak na nawa, ikatabang ang ulaw. Ito maayo din sige tago. Jesus na ba? Up. Ha? Ito bubog. Kasi kamay. Ay, kumutang buhok. Dalailot naman eh. Na? Dalailot sa ulo. Dala na yun. Nakapita eh. Ay. Pinaka-importante, boss, ang tiil. Yan eh. Ay, pinakahago man eh. Agigigi. Ayun na yan. Ha? Kiti kayo. Kurang mo kikalak ka. Okay. Pati pa kinong buhok padala. Sus kamay. Tara. Naiyan mo yan.
gani mo sakit na. Sakit na. Ah. Ano? Sakit. Sakit. Ulit ang tinood. Ikaw rin ginagawa ko din. Touch mo mo sa natin. Kung ito yung laos, ba ito? Yung daw, ano? Anak ko naman, nag-ilot eh. Alas 2, naglaw, ni Kalito, lisod ginawa. Ano ito yun? Ano, ang anak ko na sa anak, sinot uga na. Oh, dito mo ko. Hindi hapon. Ano? Kaya po ako ginawa pa. So, tanawan naman na sa uga daw, gunit mo gabi, heart attack. Hindi, sinot uga ko naman. Nagran ka lang. Ang dami di ko siya, hilot. Hilot yung nakatrandog ko, circular, mukhaan na po. Tuog naman siya. Pati pa na po ba, ginhawa na gino? Ginawa no. Wala ba yung bapiliyo na lang pag saan TL o Pungkol o ginawa. pungkol o ginawa. Pungkol na lang. Kung gusto mo yung pungkol na lang kubos, yung ginawa. Wala. Tante kayo. Wala na ginawa, last na na. Basta gani. Uy, ako na naman lumos. Ano yun? Ayun yun, ginawa ko. Ano? Uy na kung dextrose. Ako na oxygen. Kaya na, madana siya. Kung dito buwan na wala na. Last recourse naman na tubo. Wala, pero experiment lang ginasabot. Wala, mga ginasabot. Garantisado. Wala lang ginasabot. Another way lang, basin. Basta. Pero, napanay pirma. Lagi. Dili man pa na mo tubong, di ka mo pirma ang untong dan. Explainan ko na, ma'am, kung ano yung sabot mo na. Kamu, ang mahal biyan eh. Nga, 50-50. Kamu, saman, saranan man na tanan anak. Luwas na mahal, 50-50 pagit ang life. Ma'am, lagi ni sila yung pamangagi. Pero dagan po na pa na ng tubo. Dagan yung survive. Diba? Direct to heart ko ba? Ang pag-ayot. Di wala yung operasyon. Tao yun na kita, manungko, ano, magpapak. Pas-pas kang trabaho doktor na. Pas-pas lagi. Nurse rin mo taon. Dili po mo tao ng nurse. Doktor ko na. Taon ang nurse eh. Ban? Uban, siguro kung wag na gyud katong pinakamain na gyud na nurse. Ano mo na po siya doktor ba? Wala gyud ng doktor. Di ko na kaginawa. Paspasan mo na. Ang palag. Pero balik ang oxygen. Oxygen na rin ako na siya. Wala na to direct na. Wala na. Tuguhan ni kano. Hindi na kagid. Ah. Tubo na. Ayun. Ayun na. Lagi ako sakit oh. Muna braga ko yung masunod ko. Mubukat man na. Saan lang yung Mubukat pag yun siya. Matirawan ng ginawa. Ngayon, likod eh. Bagay nagkatang sa kong heart. Ano meron alasan ni parang ito yung isip? lagi ako lawas sa pagkahuman eh. Ang bata ginawa ayaw na yun ko. Hindi ako ginawa. Hindi ako matulog. Ayaw gapon mo. Kuhaan mo tarikon. Pero di na kayo sa grabe mo. Bigyan na nung gabi. Bawal pa magtabon sa ulo. Ay, bawal lagi. Wala pa to, galok ko eh. Unit ba? Hindi pwede. Hindi. Open ka.
Igo ulo. Kamot. Ang kapog na sa Ulo ulo. ko kaayo eh. Eh, at aircon nga na mataas ba? Centralized. Ang ulo. Ano kaya po. Malay sa ulo eh. Okay na kondisyon. Yung naglamig kay pamina sa ulo. Luya mo lagi Kuya pa man. Marag, kabiri pa ba? Ahat. Kaya na lang ba kami natumbak? Katulog mo. Tarong. Alat-anan mo pamahaw. Kamot. Samok yun. Ano pinag-gusto mo? Service. Ano may iba sa mga social media ba no? Anak ng mga number. Ito, ano may pakita number kayo na? Ito? Kung matubag si Bunderek. Yeah. Siguro. Kita ni Papa sa YouTube. Yeah. Ito. Awag siya. Wala mo na kung ginawa. Kuhaan mo. Mas na ayaw na. Ay, kulatan kayo gano'n. Hindi ko mo Isa kayo loton. Ang ako yung toon. Naman yung badihan. Siyempre ano ko. Hindi ko ba? Kung kabalo mo dyan kawas, mahilot na ko na. Ako yung alibyo. Di man maayo yung tanan. Pero naako na yun nga. Okay ko. Siguro. Hindi ko kahapon. Oo, ganda yun. Pag nagdibade na ka ba? Yan, nasa layo pa ba ang ikuan? Toro ko, kambal ni mo pa yelo, kambal mo. Matan mo. Matan ang lawas. Mas ayaw na hapit. Ahat yun. Tama. Ang mag-iban boss na pag mag-ilog, ulib sa sila. One day leave lang ko ba? Relax lang, hindi lang. Kung tulog ba ka? Kung tulog. Mura bitag magpa-charge ba? Pagtrabaho na po, di pa yun mabuelo. Yan ka nang alalay lang sa bus. Okay naman ko po, pero medyo pan ba dyan? Nagilid pa ba? Ha? Basta. Basta kamay. Basta kamay. Anak. Video mo na ito. Video ba rin? Kita yan. Uy. Bang. Grabe ito. Gawas sa singot mo, panuhot. Again. Singot naman eh. Again. Wala ko haplas. Alam, may tubig. Dito na akong haplas. Danlog naman oh. Ay, banutan, di ka boss ba? Sayang ganit, dextrose naman eh. Sayang yung bayad. Usas ka ba? Dali na ba kayo makapayang dextrose? Again. Wala na na 6 hours boss. Ayaw na mag-ana. Yan lang, di rin pagkapagkawason. Observation na po. Oh, eh, okay naman dito bro. Nagipakaon, wala na, busog na kayo. Kondisyon lang naman. Gabi akong buwan, gabi akong gana ba? Taglawan, di ka. Si CJ din magkatawag. Hanggang nga naman tungo. Sabay na dito. Lahan mo minaw to. Nga, Nasa daw siya. Ayos ko lahat. kaya pa. Kaya siguro. Wala man kayo magpahilot na boss na kaya pa. Eh. Ha? Puro siya na kaya. Wala, mapili man na siya.
Work or arang-arang pa, arang-arang pa. No? Kaya pa man gud. Naguman magkabuang hinaon daw kung schedule o mag-abot. Ang manawag pa jud last amigo. Pagkat puno man. Asa man kayo. Hello guys. Ano ko diri guys? Ang lagay. Dami na yan. Okay. Nabutan Sino yun. na ka mukha? Ang ginabuntag. Nakatulog sobra. Ha? Kurang tulog ka. Ang oras ka Alas mga 10 na kong mata. Wala ka lang. Wala ka sunday mo sa so, sige. Dito na pinagko. Ang oras ka nito. Ito na nakasa eh. Ito na mata ka kadali, ninong gatas, tulog. Nagkasublag siya. Tuhog naman po, di. Niligatas ko na. Ano naman? Asid lagi. Di mo guna asin, good. Kabuhi mo good na. Oh, Japon ron, ayos na po ka. Harap ko siguro. Oh, nagulit niyo, ha? Tulog Japon kang oras. Ito yun, yung kinong na init, ha? Mas isog na ron, kasi itong yagi. Mas lalong to. Karon nagbabot-babaw na.
tao gutom. Tawon ko boss. Uy, gutom na, mumata di ko. Bala magkakakit. Lagi peningkat mo, no? Isa nga soft drink. Coke lang. Coke. Ay na Coke. Coke na lang. Bulag 5 ha. Pwede tadi ya. Ha? Hmm? Oke, kalau mau. Asa?